Siya ni Roxanne Rubiñol, ti Calauti Santo Domingo, Ilocos Sur. Ada ti kabsat ko nga duwa. Sister ko ni Rachel, madamas nung nagwo-work tato di Batak, Ilocos Norte as an account officer. Tapos ti kabsat ko, Joseph J. Buridek ni. Incoming pa lang first year college. Tapos, parents ko, da Hilario Rubiñol, ken ni Patricia Rubiñol. We're living in a simple life. Ajikas lang amin nga masapol mi adda. There were times nga awan, syempre awan latak. Okay lang kasi happy kami. Though sometimes, adadagin si bambanag nga may dadam kanya misa. Kasi ang mapigilan ti lalao farming ti source of income sir. Ti cycle, syempre no awan ti punan umutang ka sir. Tapos no dati abit bayad ka sir. Bale, nagbasa na ti elementary, nagtupakan elementary school, bale. Honor graduate na. I am a salutatorian after. Tapos nagbasa na ti high school, Lusok National High School. Tapos consistent honor student nakmat DJ. DJ pinakita ko best ko nga kaya bet bare kasi nag-graduate na as honorable mention. Tata agbasa sa Rakti University of Northern Philippines as a mass comm student 4th year. Actually, mass comm kitang kung iso ti choice ko kasi kahit ko tigbalin nga crime student kasi I want to be a police of movement. Kasi nagpormada kami nga kita naging police nga parang naggigigam dati palto kasi nagporma. Tapos in my mind kasi na nagrigat ti sumre kasi bagadang should behave your backer para makastrike ka ti kasi nga ako. Tapos I tried to enter in mass comm. Siguro na-apply ko matibagik diya kasi talaga nga man na nauwa kasi nalayan so kaya mass comm is more on talking siya. Idi 3rd year high school na, bale flaglet na kasi di. Tapos, agbirbirok na ti majorette, di uncle ko. Bale di may isa nga banda, dito ayam. Bakit may kaman kasi padasim man, kasi awang gamin ti, bale no choice, parang shock na inalala kasi awan ti ag-represent, kaya nagbirbirok ka nung amin di agminata iditig majorette. Then I tried, at lang ako pinadas ko lang, syempre, first time. Siguro ti first idikit di Santa Catalina, I think. Nagbain, syempre. Tapos na palang, di palang karuba na, di palang teacher ko, ti computer ini. As in, mababay na kay di. As hangko kahit ti magnapa yun, oras kasla kasi ma. Then after, syempre, nakakwak mi DJ kasi di biit lang panagbain ko kasukat na allowance. Naglaon, pinanalo ng kapapapan kasi jay. Tapos nga naman adabasit ti maurno kasi jay. Pero no, times nga masapol ti kwarta. Masapol matalawan DJ kasi paggasto siya. Ti best experience siguro, di ko, makamamuka ti tattao. Sa si bagbagadang, bagmanta kayam nga ramiden deta, mabain ko. Siyempre at first talaga nabain kasi they're thinking, ata majorette lang, kastir. Pero kasi ako handa nga papalutan nga. Nadya nga araramidek, dakil nga tulong para ti bagitin. Not only for myself, para ti family ko also. Kasi, syempre, nadya basit nga kwarta nga DJ. Bausar, for my studies. Not only for my studies, and also for my want.
Ada ti lalaki, idi, syempre glabas ka, tinagado nga tattao. Tapos sit-sit na nga, sit-sit ken ka, tapos ka, wow, nagsiksikas-sikas. Pero there were times na ada ti gibaga nga, syempre parang bastos yung dating. Ngayon, syempre, kaslawal lang para kanyak nagjayan. Ang yun to numalpas, parang hindi ko nga mapanunod, nagmadi, hindi kaya din kasi kinukutsa na ako ng ibang tao. Kasi masaksak na mo to, nasa kasi. Ibagada lang to, ibagada kanya kasi. As long as nga awan araramid kanya daw madi. No, mapang kami tuktukar, bare 3:30 green kami or mga 4. Tapos nagpapapudot ni mother ko ti pagdigos ko. Kasi syempre nakalamiis, parang. Tapos pumampano kami ti mga 5, 5:30. Dumanon kami di destination may mga 6, 6:30 kasi. Pero depende no kasano ka adayo. There were, adapid yung time, hindi nga pa kami nagtukar abra. Alawong na parbangon, digdigos na ko, syempre nagadayo. Kasi ninang kung balil ni mother ko tiyagi prepare giji masapol ko. Karabyan na palang simsimpa na aminin, siya giji kuha masapol ko. Tapos no giji ko ada ti basak, di ba? Ada basak nga malpas giji to kar. Amin nga masapol ko maisagsaganan kasi daya. Bale no DJ Camton, tira midok bale no DJ kami ko mapagtukaran. Agjajan nak DJ jeep kasi ada giji time nga makaturog na kasi pag gididak malang DJ jeep mi gana DJ ay banda kami nga pamangan, manun gana DJ rumwar kami. Syempre narigat kasi napudot lalo nagpudot syempre nagbara, naka-dark na laro din ako naka-dark gumisak wala kasi nagpudot. Ngayon madami ti times nga na nakwati panawin. Mayat ti magbag na. Ngayon ti nagrigat idi, ado DJ nag-service sa mi DJ kalayab as in 2 hours kam nga nagrigat. Tapos nagna kami palang highway tapos nakapudpudot. Di mamuloy niya ti napudot din as in nga glinglinget amin nagpudot. Pero dapat yung time hindi as in nga kahit ko tig-taray-taray. Kasi nagbara kahit ko tig-linong open area nagpudot siya. Nung sumangpot kami sa simbahan, syempre, medyo makainananakmet. Ngayon nung nalpas tumanin, pag tumanin. Tapos makita mo tita tao, mayamit. Pagdating mo di sweldo, depende nung mano ti kontrata. For example, ti kontrata mi kumakot 5,000 no vegan. Tapos divided dumano ti tao. Tapos minus di bayad ti lugan. Bale mga partenas mi ko, mga 300, 380, 400. Yung madadya time, idi nga agmalmalim tito kami, bigat malim, makaala kami ti mga 700, 800 a day. Most of the time, iduldulin ko lang suda amin, no, ada pa lang tiited na nga allowance ko. Kasi, parang deji pang extra lang. Yung na deji talagang awan ti maited dati balay mi, ta deji kaaduda ti gastuenda. Shock ni mang finance ti bagit kasama. Nagji ko mas kurang deji ited nga allowance kanya. Aji ti bali ti urnong ko ti pag-alala. Di dami di times nga awan ti maited da. Syempre shock na mang gasto para ti bagit. Nitatang ko, bale part mo ti suna ti banda, ti gigaman na trombone. Isuna ti bale isuda ti kadwak, suda ti kagrupok ni tatang ko. Tapos ni ading ko, isuna agigigame suna ti trumpet. Bale isuna nag-stop suna nag-study kasi tultulungan na kami nga mang finance ti panagbasak. Chay, tapos ni manang ko, dati matsuna nga majorat kasla kanya hindi mga second year college. Hindi sumot at ti bale sumot ti nangalalal nga ti allowance na hindi suna ti agbasbasa. Ngayon graduate isuna. Yung mother ko kisuna ti mawa, batid ti balay para simpa ami, para laba ka na gito uniform ko. Though, amin, trabaho namin ti balay. Tapos, no, di ba no, di ko mada-service mi. Pagtuktok kami kasi. As na no, sumangpet kami, awan ti arami, di ko kasi isong namin, isa-serve namin nga masapol. Siya.
no, syempre muna no mabanog kami kasi may bayan naklat na gininanan kasi turog, gana makainan na. Ngayon no kwa, tungulong nga mo ang gisimpa-simpa kasi. Message ko ni mother ko, yan mo, muna no kasano na kapasawal ka niya. Love na love ko so na kasi. Aduti problema nga naitad ko kanya na family Shakti black sheep kasi Shakti kadwan ti na ikabil nga problema ti balay. Ngayon, handa nga maupumakan niya. So, parang ipakpakita dalat nga. Though, kasi ti ugalik, ipakpakita na nga ito na dami nga masapol ko. Lalo tata graduating na. Ma-feel ko no kasano ti panagiremedyo da kadagay masapol ko. Di nag-final defense kami ti thesis mi. Talagang awan iditi kwartami kasi kairot ti agkwat ti mais, kasjay, tapos agbayad ti motor, kasi talagang giram-remedyo isuna amin. And always, tama, pagpaskulo na amin nga rupa na panumutang. Tapos ti father ko, sorry, kasi, mo, kasi, haan nga kasi nga ka-intact yung relationship ko ni tatang ko. Kasi te ugali gabi diya kamo ako mawatan. Masungsong bata kami suna kasi taam mo aji ti mayat kasi jamo nawara. Sorry kasi kaping customer na. Siyempre pilipilitok ti agbago. Kahit ko nga maipakitan tumat kanya na thankful na kay suti father ko. Ni ading ko, sorry ta, kinanayon ka nga mapagpagungtan, kaririri, kapapa. Ngayon, ma-realize ko matagi hardships mo para kanya, lalo no di awan ti kwarta, apulos di balay. Si katimang provide dagi masapol ko. Manang ko, thank you. No, kinanayon ng abagbagaan, gigi araramido ka madi. Si katitak buwak mo, dating masapol ko kasi. Nagiji kinanayon lata open arms ita mangted kanya mi ti mangpautang kanya mi no masapol mi ti kwarta. Tas nagiji antik di abroad nga di bala no dumaod kam umutang kam ti kwarta. Kan na kam lata. Dankel Junior, Dankel Learning, thank you. Tas ke uray no makasubsubadak ko no sakto ti makabasa. Thank you. Di lang mo pangarap ko kasi simple lang. Makabayad tutang. Tapos, may ito di nung bakit na tatang ko na nang kuhang kuyat nga mapadasan di tuloy-tuloy nga rigat. Kasi ako mga kayat kumat nga marinada mati medyo okay nga biyag. Di ada amin nga masapul dan, anda masapul ti panagutang. Mas di lang, simple lang. Hang ko nga dream ti bumanang nga basta okay lang. Kaya lang nga providean ti adda. Kende jihaan ko man to nga agot utang siya.
Hindi pa na mag-majoret. So, ganun talaga, no? Be proud. Kasi, ato araramidin tayo hangamadi. Kasi, kumbaga, legal. Awan ti maditi araramidin tayo. Basta, kay grampa ka na basi, makita na lang talegs. Yan to, di ba? Ang dami nga mahala. Yan to, bibiyang da kasakas din. Ti importante, di ko maurnong tayo within na di pa nagmad-majorate tayo. Di ba, na-enjoy mo kasi makamamutay sa bali nga tattao, makapaspasyal tayo kasi ngayon, tiisan tayo lang no kasi ano di riga na syempre narigat mapuyat kasi dyan. Tapos ado pa lang ti aramidan tayo nga sa bali halang nga di pa nagkaskas dyan. Gijita tao ta nga mangi dadaon kanya. Watch out. Kasi, anda ka mo. Deep inside, siguro makiturturong na kanya in a nice way. Ngayon, di kaloob-loobak na sakit. So, one day, makita dakto siguro. Ay, ninoksan deta. Deta di majority di nga kasto-kasto. Nga dinildilaw mi. Hanyon to may baga kanya kung dahil kasi aramid amin always. Iti amin nga paraan nga amok. Taano may pakita nga when hanga siyak ni Roxanne nga majority din. When hanga siyak ni Roxanne nga dildidlawin yung kinanayonin. When siyak dato yun nga proud na kun kasi adati marating kunton. Siyak ni Roxanne Rubinyol, may saak nga majoret tinatay. Dito iti biyag ko.